guys, dito na kami sa pupunta kami sa Fortune Island. So, ito yung tawag dito, pang-pang. Medyo magsiswing kami ng konti. And here they are. Ayan. Yan. Loko tong mga to ah. Sinidyohan ko kayo. Kapartner niyo yung hat ko. Char. Terno. Ako lang to. Wow! So, pupunta na kami sa Fortune Island. Hey! Yan. Ayaw. Malapit na tayo! Hi guys! Malapit na kami sa Fortune Island! Mga 45 minutes to 1 hour. Depende sa current ng sea. So, medyo lagi tayo ngayon pero caramel stop. Caramel stop. Diyan lang po tayo magbababa, ma'am. Saan? Diyan sa hagdan. Saan naman ba? Okay. Gawa malakas po dun eh, tsaka kasi na rin pulo. Sige. Tapos na sigatan pa tayo. Oo. Teka, saan ang hagdan? Saan? Ayun po. Oo, nakita ko na. Ah,
malakas kasi yung current dun sa other side. So we landed here. Nice, it's so beautiful. Oh, it's really blue there. Yeah. Like of the... Blue. Yes. Tignan nyo naman. Ang linis ng water. Ang ganda ng tubig, oh. The water was so clear. Ayan. Ang ganda. Sige po. Oo nga. Relax ka lang. Kuya! How was it, sister? Unexpected. Unexpected. Ma'am, makakit po sa hagdan ay dahan-dahan lang. Thank you. Madahan-dahan ha. Madalas mo, ma'am. Dahan-dahan. Pinyas po. Yung ganyan ko. Yung ganun ko daw yung... Hindi pa ba? The struggle is real. Makapag-adventure. This is a true adventure. Yes. What will you say, Ate Neo? Natatakot ako. Di ko alam kung lulubog ako, ululubog ako. Hindi, naka-ano ka naman eh. Naka-vest ka naman. How was it, mother? Yung hindi ka dapat mabasa pa yun. Kaya nga. Oh, sayang naman. Very good. It's a nice experience, di ba? Yes. It's all. Sabi niya, sabi niya. Oo nga rin eh. Ano yung pa si Kuya Kawawa natin? Okay lang, ma'am. Maano naman. Ay, malaki ka pa kay Kuya. Dahan-dahan lang po ng mga kit. Madalas po yung bakal. Saan natin alas, ano lang tayo dito, alas 3. Oo? Oo nga eh. Okay, tama na muna. Pabasikan. Uy! Uy! Ano? Uy! Ano? Ma'am, talong kayo pagka pwede kayo tumalon. Wala akong life vest. Mamaya po, mamaya. Pwede tuwalo dito? Nakakatakot. Mamaya talunan. Pag, nakatakot. Ano tawag doon? Mayroon itong tawag eh. Bungi. Dati tumalon na ako dati. So, ayan. Hindi. It's okay. Okay. Yan. Grabe. Yung akitin natin dito. A few inches later. Woo! Finally, we arrive. Yes? Ay, not yet. Struggle is real. Struggle is real. Nilalayo mo na ako. Nakakarayo mo pala to. Adventure pa. Adventure pa. So, ayan, ang lakas ng alon. Di makakapag-swim. Sana lahat.
guys, doon na po nagtatapos ang aming. Ayan, pauwi na kami. So, hinihintay ko lang mga kasama ko. Medyo mabagal sila. Ang tarik yung inakyat namin.